about the cloud. Real imposter, lost her. She slid up in my DM and I sauced her. Oops, boss up. Ain't nobody like me, so don't act like you like me. Cloud, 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 cloud. Mrandom TV. Kasyokoy, nandito na naman tayo sa dagat. Yan. So ngayon, nandito tayo sa Baklad. Pero hindi tayo magtitiro ng Baklad ngayon. Kasi kahapon, kukunti ang huli. So, ipunin na lang muna natin yung mga isdang papasok dyan sa Baklad. Bukas na lang tayo magtitiro. Ang gagawin natin mga kasyokoy, ay magtitiro tayo ng nasa. Tsaka ito, mga palutang na naman ginawa ko kahapon. Yan, dadali natin yan sa tahungan, sa long line tahungan. Unang nasa. Una. Sana meron. Zero. Wala. Walang lapu-lapu. Zero. So ayan, pangalawang nasa. Sumabit mga kasyokoy. Hindi natin makuha ito ngayon. Yun, may isang piraso. Isang piraso mga kasyokoy. Okay, isang piraso. Yeah. Muli. Nung nasa, may nahuli na tayong isang baby lapu-lapu. So sana dito sa pangatlong to meron ulit. Sana
Hindi tayo masiro dito sa isang to. Ay, bigat. Sumabit na naman mga kasyokoy. Ay, naku. Sumabit sa ilalim. Wala pa naman dalang panisid. Ako. Sumabit nga. Ay. Mahirap hatakin. Bakit sumabit ka naman? Yan. Ako nga, nakasukay. Sumabit talaga yun. Kuha. Ayaw. Malas, nakalimutan ko yung aking diving glass. Wala na, hindi na gumalaw. Kuha. Tatlong nasa. Meron ulit isa. Meron isa. Sulit naman. Ay. Dalawa na, dalawa. Dalawa. Pangatlong nasa, dalawang lapu. Sumabit, ayos lang. Apat na nasa lang ang natiro natin kasi sumabit yung isa, hindi natin mahatak. So ayan nga, meron tayong tatlong baby lapu-lapu. Lalagyan natin yan sa buhayan. Paparamihin natin sila. Dadalhin muna natin itong mga lapu-lapu doon sa buhayan mga kasyokoy. Tapos diretso na tayo doon sa tahungan. Let's go.
Yun, nandito na tayo mga kasyokoy. Dito na tayo sa Tahungan. Long line Tahungan. Ilagay na natin yung dala natin ng palutang kanina. Yan, medyo lumutang na siya. Kasi lubog na yan kanina eh. Yan. Pinagtabi-tabi na lang natin para lumutang. Yung sa floating tahungan naman natin mga kasyokoy, no? Tinataas ngayon yung mga sabit niya para mabilad, mamatay yung mga dumi, mga buhay na species na kumapit. Tapos mga 2 weeks siguro natin na ibibilad yung mga yon. Saka natin bababa ulit para tubuan na ng tahong. Thank you for watching. Subscribe and click the notification bell to notify for new videos.